ko. Huwag ka maingay. Nakakatawa din yung ano, no? Nakita na si Perena at kasi anong Tena. Ano eh. Ay si Perena at si Tena. Si Okay naman, marunong sumagot si Tera. Tera. Sabi ni Metena, ako'y nilinlang mo. Hindi mo sinabi ang totoo mong pangalan. Sabi naman ni Tera, hindi ko yung sinasadya. Utos siya. Bakit? Ikaw rin naman, hindi nakasagot si Metena. O hindi nga siya nakasagot. Sabi ko, ma'am, bakit sumagot? Yun ang gusto ko. Ikaw rin. Tinanggi mo ang iyong kung sino ka. Char. Tapos tumahimik si Metena. Tumahimik. Sabi niya, napunto na. Isang kahangalan! Sabi ni Ana. Sabi ni Mitena. Nilinlang mo ko. Ano, nahabol mo ba yung standards, no? Oo. So, hindi ka na mag-ano. Another Magkano naman another? 6 months ago. Ah, Doon, hindi pa ako tapos. High blood ka rin. sorry. Excited. Excited lang ang tao, no? I love you all. Ay, nag-ano pa naman tayo, nag-enjoy pa naman tayo sa ating lifestyle kahapon. Oo nga, no? Nakakainis. Nagkataon ba kasi yung ano mo? Matawa-tawa talaga sa lumpia eh. Nagkataon din sa mga. Isang barbay. Ay, kayo manonood na sa atin. Nagpapatawa pa yung isa. Naman mahirit ako ate, te. Kaya nga eh. Anong gamot sa baboy? Ointment? Wala nang magawa yung ano na yun. Bakit kaya? Boring ata yung sa buhay. Kaya mahirap pa ako. Hirap. Diba? Pag nag-live ka, tapin mo siya. Ano pangalan mo? Lalabas lang yun. Ay, lalabas lang pag sino yung manonood. Pag ano pa, kung maano niya. Alam mo, ang galing din ng ano, no, nung asawa ni ano, yung Bisaya sa Texas. Bakit? Super supported talaga sa kanya. Sabi mo lumang ano? Ayan, nilagay ko na sa'yo. Naglagay siya ng, kunwari, tutuliin niya yung asawa niya. Yung asawa niya nakamukhang kang talaga. Alam mo, yung mga Dutch talaga, no? May visit. Di ba nagkape sa amin kagabi sila, ano, si Machi. Yan. Saka yung asawa. Alam mo, wala akong narinig na sa Polta, puro negative. Talaga? Bakit? Kasi sabi ko, kasi ano, easy ako sa kanya, no, ganito, sabi ko, ang ganda mo kayo na, kaya marami naman akong pictures and videos, yung kumain pa na, sabi niya, alam mo ba, ilang taong nagaganyan sa mundo? Alam mo ba, sabi ko, Ano mo ate? sabi niya, kung saan ka masaya, gawin mo. Bakit? Di ba yung gano'n? Bakit ang sinabi? Sigurado ka makikita niya. May papansin ba sa'yo? May, ito my God. Alam mo, hindi pa nga sila nag... Ang kumita ka ate sa palit. Ako wala kita. Ay, ganyan Tapos talaga ate. dagdagan pa ng sarili kong asawa. Huwag ka mag-alala ate. Sabi ko na nga sa kanya, wala namang kwenta yan. Nagtigilan. Na huwag kang... Baka naman sabihin mo, ikaw ay inaano kita, gagalit ka, hindi Ay, bawal sa kanya yung Alin? may puto na Alin, pwede mo tanggalin mo lang ang photo. Baka hindi naman puto. ang crouton. Shout out to 10 viewers. Wow, may Sabi 10 ko na, viewers sabi ko, ko. yan, laman kita. Sabi ko, I'll see you. Kaya ka of me, money town. Sabi ko, kinatler kong tigo. Yeah. Sabi ko, enterawan siya so the photos and videos and you can overall na to. And sabi ko, and the Pilipinas sa the videos sa interesant. Obviously. Aba tumigil din sila medyo. Sabi na, hindi akong sir ko, hindi nagpapatalo. Dapat hindi ka magpapatalo. Ano ang nararamdaman mo ate? Samantalang yung
Pero yung Pilipinas sa ano, na nasa Texas, Yeah. grabe no, eh, may ano rin naman siya, no, kasi hindi siya nagtatrabaho. Sa buong bahay lang nila, pwede niya nang maging ano yun, yung studio. Mm. Lalabas lang siya, meron silang kapoy, may aso, may manok. Ang lalaki ng ano. Ang Sino, laki sino, ng sino? paniga mo. Sino? Si, yung may asawang matabang lalaki ng taga Texas, yung Ah, inako si- yung puday niya hindi matay. Si Inday Garing? Si Inday, oo, basta Bisaya rin siya. May Siya. dalawa siyang anak. Si Inday Garing nga. Oo, Larry. grabe no. Supportive asawa nun. Sa bahay pa lang niya eh. Hindi yan na kailangan ng props. Ikot-ikot lang yan, mga tao ko. Ang laki ng bahay nila. Binash din siya nun. Kuya, Dati. oo, Oo, naman kahit yung bilang siya sa may- kanya. Kung lumamon nga siya, may sounds. Ah, Alam mo kasi minsan, tagal niya din ano, ang dami niya rin pinagdaanan sa dati sa YouTube ko pa lang yung nakikita eh. Si Inday Garing. tumulo na ba? I don't know, I think so. Ah. Kaya nga ate, pag wala kang tiyaga, kung hindi ka, ano, kung tatamad ka lang naman, eh, huwag mo na ipagpapatuloy. At saka so sabi niya ganito. Kasi simula ka pa lang nga eh, tamad ka na eh. Pwede kang mag-reels, pwede mong i-share yung reels mo, walang problema. Pwede ka rin mag-remix, pero yung ginawa natin, di ba ginawa natin yun? Yeah. Yung pwede mo rin i-remix yung sarili mo. Pero parang may inano siyang may something originality ba yun? Oo. Ano? Tapos, pero sabi niya, minsan daw, hindi pa iwasan na panoorin yung sarili mo. Sabi niya, pero pag hindi sinasadya, okay lang yun. Pero parang pag na, ano daw ng meta na sinasadya mo panoorin yung sarili mo, yun daw yung parang bawal. Kasi di ba, hindi mo maiwasan, di ba, pag nag-scroll ka lalabas. Mm. Talaga na ba yan? Daming pang parang mga paloko, di ba? Mga paloko. But anyway, yung isang Pilipino, kailan nang mag-umpisa ko? Ano? May earn na siya agad na ano, $43. Galing. Sa mga content niya, post video lang niya na nilalagyan lang niya ng mga awards sa mga bubot, mga ganun-ganun. Sino? Si Tess Mamuba. Kasi ang kulang pa sa akin, hindi pa ako marunong mag-ano, Magaling. kumuha-kuha ng mga music awards na may mga bubot-bubot live. Hindi ko alam yun, paano to. Ate. Turuan mo nga ako na may ano, sorry. Pag meeting tayo ni Ate Mirna. Ano naman, Kaya- nabubulsot na ako. Hindi ko yan magagawa ng Magkano naman kaya ng tawag niya? politik na yun. Buti pa yung sa Ate Mirna maraming pera. Maraming pera. Sabi na nga ng mga dito kasama sa akin. Hindi siya kasama.
Nakita mo ba yung sa Facebook sa YouTube, yung mga nagla-live sa TikTok, di ba? Yung nagluluto, nagtatrabaho, Oh. tapos busy sila. Minsan, may nag-send sa kanila ng mga gift. Ah. Kita mo yun? Or nagla-live sila. Yeah. Minsan, pizza. Minsan ba yung bunting? Oo. Bunting. Where's the bunting? Magkanap pa yung bunting. Ay, andyan nata sa ano. Andyan sa ilalim. Saan Ay, nila? ano ba yan? Ikaw naglagay niyan? Ikaw naglagay niyan? Yes. Sabi mo ilalagay. Ay, wag ba? Kasi nasisira. Ay. Nasisira lang kasi yung mga ganyan. Ah. Hello, 2 viewers, 1 viewer. Eh, dapat pala naglalag rin tayo sa TikTok. At-least may paugasan ka Mag-live lang. tayo sa TikTok. Kailangan balataan natin ng 5 code. Isa sa Facebook. Ayan. Eh, ngayon pwede ko daw yung service dito. Kaya ano pa kasi? Ha? Dinala mo ulit? Oo. Bakit? Ay, naku, ayaw ko nga pa. Bakit mo naman dinala ulit daw? Kasi na lang ako ng bago kasi wala nang apps sa bigay niya. Nakakainis. Alam mo, nainis din ako sa sarili ko minsan. Oh, bakit? At dami ko nang nawawala. Paano? Saan mo pinaglalagay? Ha! Yun na lang yung nakamute ba yan? Mahirap pag ano, Ano? sa kita, wala kang... Kaya pala minsan si Papa Jack, lagi ako nakikinig kay Papa Jack. Pag may mga nagkukwentong, sabi niya, "Hoy!" Sabi niya, baka mabad tayo. Sabi niya, huwag mong sabihin yan. Sa live naman yun. Ay, di ba nga kaya nga yung may, ano ba yun? I-live nga siya eh. Hashtag, ano ba yun yung, or inaano yung inamute ba yan? Ganon, di ba? Ah. Ano Eh, nga? kung mababantayan mo. Ano oras na ba ate? Wala ka 12:30 na. Ha? Tama ba to? Ano ko sa'yo? Wala, 27 na. Oh my God! Bilisan mo! Huwag na tayo mag-spaghetti. Yung Mel, pinainit mo ba yan? Eh bakit naman hindi? Pagkakain mo. Kaya mo yan. Pa nga po tapos dito eh. Okay na yan, patayin mo na yan. Sabi na lang yung spaghetti. Naman. Bilisan mo. Ito na, ito na. Ay, hindi pa kumukuha yung pasta na ito. Wala tayo magagawa. Ay, 12 na ba yan? 15. Oo. Okay lang yun. Madali lang naman. Basta mauna yung soup at saka ano. Ha? Parang parang feeling ko, kung linggong to, butang ako. Ikaw. Oo, lutang. Tapos yung ano to pa, sumasabay. Yung pangbuwa ng pagkababae ko. Alam mo yun? Oo. Ayan,
mag-aakyat pa isa-isa. Tapusin ko lang ito. Minsan, hindi naman sila magsitayuan. Yung babae, gagawin ko pa yun. Ayun, pala. Huwag mo na siyang gawan. Gawan ko na Ano lang. siya gagawa na? Ay, kaso wala pala akong bibili. Tinapay. Ay. Ano kaya siya dun sa taas? Go. Again. Hindi nga. Titignan ko nga ako mag-aakit. Akyat ko muna pa isa-isa. Okay.
So, Hindi. oh, sige. Okay lang naman to. Madali lang. Yan. Okay. Madali lang naman to. Basta hiwalayan mo na lang ng ano. Para ihahalo na lang. Hindi lang naman ito. Pwede. Oh, Yan na yan. Yan na yan. wait na tayo. This is the first time namin. Ay malamang, umalis tayo 12, ano na eh. Ay 11, ano na. Wala ko anong nangyari. 12, Paano na nangyari? Ilan ba sila? Si Bob, si Tim, si Robin, si girlfriend, si Rene, si Nuria. So, may meeting pa naman yung dalawa eh. So, okay lang yan. Buti na lang meron siya dito laging Pasko. No? Maganda po namin like stock lang siya. No? Ano siya dito pinapay? Wala. Sige, at least matutuloy ka na. Nangyayari ko ng apat. Bakit? Kapag agad pa naman ito namang boat. Hindi, okay lang kaya mo na siya. Basta yung ano, mag-importante, pabayaan mo siya dyan kumulo. Kasi, okay. You have 1 minute to go.
ay peskat ka. Ala. Guys, oh, dalawang kamay gumagana. Ganyan talaga, guys. So, and apron. Okay, tapos na to. Oh, okay na to. Yapit ko na to hat. Okay, sige, hapon ko na to. Sauce na ako. Okay. Tsaka, ano na to, yung pasta niya. Luto na. Yes. Okay na yung pasta niya. Okay. Dalawang kamay gumagana. Kailangan yan sa buhay. Wait, go. 1 minute to go. Aray ko. Two minutes to go. 5, 4, 3, Sadali! Hindi pa ako tapos. 2, 1. Wala na, Zelda. Tanggal ka na. Hands up! Hands up. Wala, hindi tayo bumili na masyadong drinks. May drinks pa ba tayo doon? Meron dyan sa baba. Dadalhin ko na lang yun. Okay, yung salad para sabay ko lang. Yeah. At tatawagin ko na at hibawon happy yan. Yes. Yeah? Yeah. Ay, okay mo. Sorry. Ah! Okay.
ano? Okay na yan, malambot na yan. Tsaka nag-meeting. Nandun pa naman sila sa loob. Okay na, okay na. Dito ko rin gunitin yung Kaya mo isa. Hindi, lalagyan ko ng sauce eh. Tapos diyan ko na rin lulutuin. Oh, ito yan. Pero nagtawag ka na? Oh, parang di pa na tayo. Wala sa meeting ka naman siya. Yan. Nakuha mo. Sarap na. Yan. Very good, bukod. Papahilig siya sa sili o yung papakamata siya kasi. Hindi, takbakan mo. Okay. Done. Ano mo na yan ah? Iyaan mo na yung parang pinag-ibig. Tarara! At ano ba yung cheese natin? Halika na. Kere na yan. Balik. Sasakot pa ako dito. No? Iakit mo na lang muna yung kasabon natin po ulit. Ikaw magdala ng pasta no? Nagandaan natin ang presentation. Short way. Okay na? Wala pa tumatayo? Okay. Kaya na si Babata kasi ano. O yan na. Ito na. Oh. Okay na yan. Yeah, okay na yan. Oo, Oh. okay na yan. Kasi, Pag itong pasta ay labas na? oo. Okay. Wow, ang galing natin. Oh. Tama na yan. Oh. Sige. Ako magdadala ng pasta niya. Oh, halika na. Oh. Ay, saan mo yan ilalagay? Ayan. Halika na. Picture mo nga ako para may pang-post ako today. Oh, ano mo muna? Mabilis lang. Oh.
Kalot naman eh. Dito lang, dito. Okay na. Ano? I think so. Hello everyone, say something. Hindi daw natin nalika. Mag-live ka sa YouTube, mag-live ako sa Facebook. Ano Hindi hindi? daw natin kailangan pumunta sa kanila. Bakit? Abo. Alin? Yung pagkain niya. Oh yes, sinabi ko kay ano. Doon kay lalaki. Paupo naman. Ito oh. Asan na? Meron ka na rin? Okay. Hello everyone, eating time. Wala pang tao eh. Kakasimula mo lang eh. Mag-ano muna tayo.
Asa na sa'yo? May tao na. Apat. Hi! Meron ka rin sarili. Panoorin ko na lang sarili ko. Total, wala pa naman nanonood eh. Tumayo na yung dalawa? Hindi yung dalawa. Yeah, nakita niya nga ako. Sabi niya sa Magkasintahan, akin. hindi yan. Sino ba? Yung dalawa. Hi guys! Eto, mag-lunch tayo. Hi. Yeah, we only have this a little bit. Did you put it already? Yeah, Not yet. Oh, for you not yet. Ah, no, but can I take it? Yes, Yeah, but sure. we thought we have there in the fridge. I think we don't have. Oh, okay. It's good. I don't know. You can I'm have not it. sure. I'll check. Okay. Ang naman siya na to. Wala pang tao? Ano ba yan? Hello! Sa akin may apat. Hello? Pawala-wala. Gising-gising din pag may time. Anong oras na ba sa Pinas? Anong oras na nga ba sa Pinas? Check nga natin. Sandali. Comment down below. Delete ko muna ito. Kung ganyan, mag-reels na lang ako. No? Mag-rose ka na lang. Matagal naman talaga yan. Mga before 30 minutes yan, madadami din yan. Teka. TikTok tayo tapos. Mag-live kaya ako sa TikTok. The last hour with the coolest guy in school. Okay, sa TikTok ka na lang. Oh, paano mag-live sa TikTok? And then everything changed. From the Summer Fun, it ends with us. Asan yung ano, pampaganda? Wait lang. I just lost my dad Asan and my na? aunt. Diba ito yung live? Tapos, Sometimes you just need to live na? Hindi. X. Pero gusto ko yun. Nasaan na yun? Ayoko nga, Andali. ba't ba yan lumalabas? Papalitan mo nga ang. Yung kanina maganda yun eh. Punta ka dyan sa trending na yan. Yan. Hindi, trending. Maghanap ka. Ang trending na ano. Shoutout sa 3 viewers. Ay, ang cute. Ayan. Go live. Ay, ano yan? May ganun pa? Yan, malamang. Three. May. Let's eat if spaghetti. Toasty. Special expression. Ano ba yan? Open camera. Kala ko open ano. Cut it. Ay, ano yan? Paste. Ang dami palang ano. Hindi ka naman nagla-live sa TikTok eh. Nag-live na ako one time eh. Eh, ba't may ganyan? Something went wrong. Ah. Choose method. ID and selfies.
Hay nako. Hindi. Ayun na lang gawin ko. Ayoko na yan. Saba na ako. I just want to leave. Nagsawa agad. Ito na lang. Saan yung ano na yun? Gusto ko yun. Yung. Yung face ano. Effects. Ito. Saan yun? Say hi. Hi. Effects. Diyos ko, bago ako matapos ito, inabot na ako ng 10 taon. Oh my God. Ano ba kasing inaano mo? Inaanap ko yung kanina, ayun. Tapos, i-favorites ko siya. Paano yung i-favorites? Dito, no? Hindi yan. Favorites. Yeah. Coquette. Yan. Okay. And then, go live. Confirm mo nga yung age mo. Agoy, ginoo. Sinabi ko na eh. Sige, go. Kainis naman, oh. Bago kumakain ng spaghetti ko. Ay, Diyos ko. Credit card authorization. Hindi. Ano yan? Ba't may ganyan-ganyan na yan? Yan. Netherlands. Ano ba yan? May document pa? Ayoko yan. May an. May ID ka. Ayun na. Ay, hindi ka naman makakapag-live. Ayoko na yan. Go back. Yan mo na. Mag-ano na lang ako. Maganto na lang ako. Yes. And then, I can't. Nga, ako nga mag-live sa TikTok. hi guys! Kain tayo. It's our lunch. So, I made vegetarian spaghetti. Yan. Ang sarap. Niluluto ko to guys every Friday. Gumagawa kami ng sandwich. Okay naman ah. Ham and cheese. With ham and cheese. And then, gumagawa kami ng vegetarian spaghetti. Spicy vegetarian spaghetti. Ang sarap niya, guys. Ang anghang. Pero masarap. Bye, guys. Thank you for watching. Hi, guys. Kain lang. Tayo. It's our lunch. Yan. My mom is trying to make it like she never. Name. Ganda mo dyan, ah. Wait. Invite. Ba't hindi kita makita? Itong ganito.
na siya. Hi, Hello, where are you from? I'm from Africa. Oh, Even existed. ano na yun? It existed. Hi. I will invite you. Why did you turn down the music? You turn down the music. Sorry? I'm hearing my voice in the background. What? Thank you. No, I was hearing my voice in the background. I wanted you to turn down the music. Oh, okay. Ano daw? The music, you mean? That's good, that's good. Yes. Oh. Where you still from? We're from Philippines. Who is this? Wait, wait. Philippines. Yes, Philippines. Come to dance for Danny Live. Sorry? Where are you watching from? No, not you. Me, I'm from Africa. Bata pa nito, oh. How old are you? Oh, nawala. Ayan na. Karaim ka na. Ayan. Ba't wala kang camera? Let's share your camera. Ang ingay. Kasi magkatabi tayo eh. Layo. Nag-join siya agad. Save. Ganon? Yeah, I think. Wala man nakikita. Nandiyan na ba ako sa'yo? Yeah. Ba't hindi ko nakikita yung sarili ko? Buti hindi kita makita. Hi. Asa nag-ausap natin, nagtago. Hindi na baba ko siya na baba. Oh. Yeah. Buti hindi siya na Hello everyone! Ano to? Wala pati pag-singhot ko. Tawang-tawa ka. Anong tagal ko din? Ba't sa'yo i-request pa yung Asian? Hello. Welcome to my house. To my house. Ang punta ng katang. Hello. Palakihan mo yung sa'yo. Ayun, baka yun. Saan? Ano yan? Hindi yan. Ito? Ay, hindi. Back to ang natin. Ay, minute mo na eh. No. No? Yan ang may mic. Ano mag-live? Pulog. Amoza. Hello, Hello. everyone. Hello. What is that? What the fuck? Ha? Ano yan? What is that? Oh. Kala ko kung ano. Powder. 265 likes. Thank you. Sino ito nag-request?
Mga bata pa to. Ang galing na i-out mo nga muna ako, i-release ko yun mayan. Paano ang gagawin ko? Okay, i-release natin na. Congratulations on the... Wait, asa na? Ay, naku. Ano ba muna yung mga pinagkagawa ko dito? Ang sarap niya, guys. Mm. Ang ahang. Para mas... Like sugar on my tongue, tongue, tongue. Your body is so sweet, sweet, sweet. Invite me if you come, come. Sitting kita no. Next na linggo na, hindi nyo alam yung interest niyan. Dumadagdag ng dumadagdag. Which is pwede naman natin bayaran for this day. Bayaran na natin. Huwag na natin palalain. Ayan. Next naman tayo for our ipon. And everybody, go down, check out na tayo. Huwag na natin antayin na mag-entry ng live before you done check out. Sa ating mga viewers dyan, i-ano na natin yan, i-diretso. Huwag nyo na add to cart kasi pwede tayong maubusan ng mga stocks or di kaya bumalik yan sa ating original prices. Ayan. Dapat ganyan tayo mag-live. Uy, hinaan mo yung volume sa, ano mo, ano ba yung nag-bill-bill yan? Kuya, Boss Jazz, baba na po ako, mami. Mag-ano din kasi ako. Ayan. Ayan, ano ba mga baba-baba na yan? Kailangan i-accept mo, ganon. Ang aking anak masanurin, kaya ayan, marunong na siya. Pardon. Where are they now? The girl who went viral with one hit song. Ito yung sinasabi ko sa'yo eh. Pilipina yan? This is Bella Poarch, who in 2020, Ay, si Bella po? at just 24 2021. years old, released a song that changed her life. Build a Betch in just one night. Her name was everywhere. TikTok, Ayan Instagram, ang YouTube. singer No siya. matter where you looked, that song was playing. Bella Poarch had gone viral, but actually, back in 2020, she had already blown up with a small TikTok clip. Yun o. Yung cute Overnight, siya. that video went crazy viral, earning more than 60 million likes. But then came a problem. For the next 2 years, Bella kept releasing new songs, but none of them hit like Build a Bitch.
reach. People started calling her a one-hit wonder. Slowly, her music began to flop. Then in 2022, out of nowhere, Bella dropped Inferno, and TikTok pushed it straight to the top. Every reel, every page that song was playing. Inferno went viral. Bella Poarch was back on top, but just as quickly as she rose, everything came crashing down. In 2023, rumors and fake controversies about Bella's personal life started spreading. Without knowing the real truth, people turned against her, and social media began ignoring her. By 2024, the truth came out. It was all just misunderstandings. Bella Poarch had done nothing wrong, but by then, it was too late. Her popularity had already fallen. Even today, Bella Poarch is still making music, but the question is, will she ever make it back to the top? Comment below. If you're a Bella fan, type yes. If not, type no. Where are they Ang ganda now? ng The mukha girl niya. who Diyan went siya sumikat sa emoji na yun. Ay, dapat pala yan eh. Nagsaw. Nagbago na. Nagsawa na siya. Parang kahit saan yun na lang nag-relate, no? Lolo, pandali lang. Video nga, ayan. Invite ba? Lolo, pandali. You are from UK? Ito yung pinapanood ko. Ayan. Pakinggan mo. Wala na kita. Pakinggan mo. Pakinggan mo. Sino naman to? Pakinggan mo. Hello, sister. Hey. Are you from UK? Yeah. What is this? What? Wow. I really fucking know. Hello. Hello. Where are you from? London. What is this? What? Oo. Water. What? Are you from UK? What is that? What? Oh, no. Asan ka na? May ba't nawala ko? Wow, pinatay ko na. Are you British? You? Oh yeah. How to spell this one? Oh my. No. You are from UK? What is this? What? Bakit wo? Sister. Water. Hey. Water. Are you from UK? Wow. Water. Yeah. What is this? What? I really fucking know. Hello. Wow. Ako no. Kilula nga. Like sugar on my tongue. No. Yung ginagawa mo na. Ay, nagtitiklo. Ano ba ikaw, binitila? Ba't may camera dito ko? Kaya ako. Titiktok ka yata eh. Hindi. Hindi malaang. Titiktok ka. Ba't nagre-record dyan oh? Ano ako, teenager. Teenager, bakit ako magtitiktok? Dalawang kape nga dyan. Kawig na Rochelle Pangilinan yan. Ayokong No? pinaghihintay ang isang pathaluman. Palagi mong tandaan. Like sugar on my tongue. Grabe naman yun. So sweet. Invite me if you come. Ang bilis ng panahon, no? Let's check Siya your ulo ba yun? Lutik niya. Kapatid ni Arlene yan eh. Let's check your attendance. This attendance is called acronym of feelings. You're going to give me an acronym tapos bigyan nyo ng meaning. Okay? Okay. Aluden. PSM. Unsa pod na? Ano ikaw? Pinagpalit sa malapit. PSM. UTI, ma'am. UTI. Unsa man ang UTI? Tumibig tapos iniwan. Salvo. Lord, po, ma'am. Repeat 3 times.
Giuyab. Kasakitan, gigulagan, pero gibalikan, ma'am. Maybe 3 times. Tahada, GAA, ma'am. sapot ng GAA. Gipili adlaw-adlaw. Gipili adlaw sana. Let's check your attendance. This attendance is called acronym of feelings. You're going to give me an acronym, tapos bigyan nyo ng meaning. Okay? Okay. Okay. Alyuden, PSM, ma'am. PSM. Unsa pod na? Ilapalit sa malapit. Pinagpalit sa malapit. Amlani. UTI, ma'am. Unsa man ang UTI? Tumibig tapos iniwan. Salvo. 4G po, ma'am. Repeat 3 times. Unsa pod na? Giuyab. Kasakitan, gigulagan, pero gibalikan, ma'am. Repeat 3 times. Tahada. GAA, ma'am. Unsa pod ang GAA? Gipili adlaw. Gipili adlaw-adlaw. Gusto, hanggang maglalang may bagyo na naman. Ha? May bagyo na naman. My God. Waa. Woa. Bakit naman waa? Kasi nga, di ba tayo water? You are from UK? Enting. Yeah. Can you say water? War. How about Harry Potter? Harry Potter. Sorry po. Kasi yung napaka-is lang. Yan. The magic, you know that? Abracadabra, you know that? What the name of the movie? No, with the glasses. Harry Potter. Oh, Harry Potter. Harry what? Harry Potter. Harry Potter. Ano po daw? Oh my god, you're Are you from UK? How to spell this one? no. Follow The man with the magic. Bottle. The movie. Bottle water. Bottle water. Bottle water. Are you from UK? Pour it, bottle. What is that? Ako ay kinikilig. Hi guys, ayan, akala ko kung ano na nangyayari sa labas ng building namin. Yung pala may naglilinis lang na daan. Diyos, Oh, pour it, bottle. sana all guys, di ba? Yan na, natao. Sino yun? Titingnan. Tapos na ba sila? I think so. Siya nga, ang singer, nag-live siya. Jonah, thank you. Hannah, Sachin, thank you. Peter Robin. Hello to one viewers ko dyan na hindi umaalis. We have more requests. You have more song requests. Just let me know. Trevor, welcome. Tell me, who are you?
Saan siya kumakanta?